Samantala, red tide sa western Pangasinan lumala umano dahil sa nararanasang high temperatures sa mga baybayin. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Mas lumala ang red tide toxins sa mga bayan ng Ando at Bolinao dahil sa hindi pangkaraniwang matataas na temperatura dahilan upang humaba din ang ban sa bentahan at harvest ng shellfish products sa dalawang bayan ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 1. Dahil dito, lubhang napuruhan ang kabuhayan ng mga mangingisda maging ang mga magsasaka, tindera at kolektor ng mga shellfish products sa lalawigan. Matatandaang unang idineklara ng tanggapan na positibo sa red tide toxin ang mga baybayin sa dalawang bayan noong April 10 at patuloy na binabantayan sa kasalukuyan. Kaugnay nito, hinikayat ng tanggapan ng mga fisher folks na magparehistro sa Fisheries system upang magkaroon ng access sa mga serbisyo at tulong ng gobyerno at maprotektahan ang kalakalan ng produkto sa pagadlang ng illegal harvesting sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mandatory permit. Samantala, tumanggap naman ng 302 food packs mula sa ahensya ng gobyerno ang pamilya ng mga apektadong mangingisda dahil sa patuloy na nararanasang red tide outbreak sa ilang bahagi ng western Pangasinan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.